Good afternoon everyone. Andito na naman ako mga tropa, mga kagulong, kabit, mga kasilinyador. Dito na naman ako upang mag-share sa inyo, para mag-share sa inyo ng konting kaalaman sa pagpapalit ng taillight bulb ng Honda Beat FI version 2. Kasi yung iba sa atin, yung ibang mga user ng Honda Beat FI, hindi alam kung paano magpalit ng bulb, ng taillight bulb. Yung iba, binabaklas pa nila yung sidings nila, yung flarings nila, para matanggal tong cover na to. So, napakadali. Tuturo ko sa inyo kung paano. So, ayan mga tropa. Unang-una, kailangan nyo ng Phillips screw at saka ng, siyempre, yung bulb na ipapalit nyo dun sa napunding ilaw. Simulan na natin mga tropa. So guys, tapos na natin palitan ang ating taillight bulb
ng Honda Beat FI. Kung mapapansin nyo, ganun lang kadali, ganun kabilis, ganun ka-easy palitan ang ating taillight bulb. Wala nang ibang babaklasin pa o tatanggalin pa ang mga flarings. Ganun lang kadali. Hindi nga ako pinagpawisan. Oh, di ba? At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na po kayo sa aming channel at pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga video na gagawin pa namin. Maraming salamat po sa panonood. Mabuhay po kayong lahat.